Good morning! Happy Friday, guys. Friday na. Tapos na ako mag-ready. We will have breakfast. Ay, okay pa de. 8:38 pa yung breakfast namin. Magmi-meet kami nila Miss 9 ng umaga. Hindi ako naligo kasi naligo ako kagabi. And magsiswimming din ata siguro kami ngayon. Naglagay lang ako ng sunscreen. Yung aking dala-dala collagen cushion. Dalawa tong dala ko yan. At saka ito. VT Cosmetics na Sun Pack. Pareho silang SPF 50 PA. Tapos, 3 pluses ata silang dalawa. Yeah, pareho silang dalawa. So, yun yung dala-dala ko. Kasi si collagen cushion, parang mauubos ko ata. Yan, this trip, lagi ko siyang ginagamit. Tapos, nire-reapply ko din siya paminsan-minsan. Naglagay na ako ng, eyebrows. Tapos, yung sa, cheeks ko. And then, lips ko. Yung si lips ko with me ata to. No, joke lang pala. Self Beauty Glam Up na tint. 05 at saka 04. Bali, yung dalawa inano ko. Kinombine ko. And wala pa ding internet, guys. Wala pa din tayong wifi. So, hindi ko alam kung magkaka-video ako today. Kung wala, alams na. Yung nasa brows ko, ito. Dumi-dumi na, oh. Generation Happy Skin Perfect Brows. Shade niya is taupe. Long-lasting liquid pen yung sabi. Yun lang. Tapos yung nasa cheeks ko, Can Make Cream Cheek, shade 05. Okay na ako. Nag-contacts din ako kasi mapalangoy tayo mamaya. At least mayroon tayong makikita sa mga paligid-ligid. Magandang umaga! Ito yung view, guys. Paglabas namin sa kwarto. Lalangoy ata kami dyan mamaya. Dyan kami dumaan ni Dan kagabi kasi galing kami sa beach. So, dumaan kami dyan sa gitna. Papunta dito, tapos nag-elevator pataas kasi sa 5th floor kami. But, yeah, it looks like that. And beach doon. Let's go have breakfast. Papunta kami dun sa breakfast. Nandun siya sa harap, guys. So, daan tayo dito sa gitna. Galing dito. Diyan yung pool sa gilid-gilid. Maganda yung room na ganyan, oh. Tapos, diretso ka lang sa pool. Kasi nung nag-book kami, full na. Nung binook nga namin yung hotel ng mga kapatid ko, tinignan namin dito, full na din. Tapos, nung nabook na namin yung sa kanila, chinek lang namin kung pwede kami doon, full na din yung sa kanila. Pero okay na nandito kami kasi at least isa sa amin may ganitong pool, tapos may buffet breakfast. Kasi ngayon, imi-meet namin sila doon. Tapos, dito namin sila pagbe-breakfast din. And additional charge siya. Pero okay lang. Kasi hindi sila nag-check-in dito eh. So, additional charge. Nahintay na namin sila, guys. Wala pa namang 9 yung usapan namin. Maglalakad pa kasi yun. Malayo kasi yung kanila. And ito yung beach today. Looks really good. Ayun, good cheaper. Nakikita ko na sila, guys. Where's your mom? There. Hello. Hi. Hala. Marlon is wearing a rash guard. Let's go. Let's go. Okay. Ito yung buffet, guys. Ayan. Rice. Rice is life agad. Fried rice. Nay, fried rice diri, oh. Ay, okay na. Pasta. Mushroom and tofu. Fried bangus. May bangus dong. Gusto na ako. Sige ka, kawa. Pork adobo. Sardinas dong, oh. May sardinas, may tuyo, guys. Ay, bread. Mga bread na to dito dong. Sa mani, porridge ni. May fruit, uy, naani daghan fruit. Porridge, so ka dyan. Ha? Porridge, lugaw ba? Agay? Correct. Asa na yun si Danny Boy?
Ah. Pwede kay nga ni dong ay. Hala, dessert dong oh. Bacon dong. Bacon. Sorry. Oh. Magaling to pakainin ng buffet, oh. Kompletos recados. Kompletos. Marlon pa. Kaya, prutas muna. Prutas muna bago pagkain. Punong-puno yung mga plate nila. Ako, lugi ako sa buffet, guys. Yan lang yung akin. Bangus. Latte. Thank you. Salamat. Bangus at saka sardinas. Yan yung sauce ng bangus. Dessert, guys. Hindi akin to, ha. Para sa lahat. O, sige na. Yung tinry namin kahapon ni Dan, mahal lang pala yun, mga blanca. Pero ibang klase, masarap. Ang ganahan, hindi ko umakit. Si Merwin yung kumuha niyan. Okay na imuhang tiyan, Kel? Guys, nandito si Jameson. Hi po! Thank you. Salamat. Thank you. Salamat. In-house din kayo naman ito. Oo. So Pwede tomorrow pa- ako mag-serve sa inyo, ma'am. Ay, sure Yes ka? po. Pwede pa pasukin yung mga anak mo? Yung ipa-check yung room? Pag-check ang Oo. in-house Gusto lang ang nila. Yes, ma'am. Okay. Sige po. Thank you. Thank you. Salamat. Wow, ang daghan na kayo. Naliligo na sila, guys. Di mo ko maumutan na nito, Chichi. Pwede mag-GoPro. Tapos na po kami mag-swimming. Napakainit po ng ating swimming, guys. Pero tapos na kami mag-swimming. Ano, kapag dito ka, may mga lumalapit na magpapa... Sissy, you should get the brides. Oo, ikaw. Later, Si Miss probably Guy. later. Binigyan niya ako ng mga earrings. Binigyan ko earrings, hindi ko sinuot. Suotin ko yan mamaya yung earrings. May mga lumalapit-lapit dito na nag-offer ng mga mga activity like parasailing, helmet diving, kung ano-ano. Yung lumapit sa amin kanina, nung nag-breakfast kami, hinintay namin sila. Sabi niya, best price is 2,500 para sa dalawa. Helmet diving at saka parasailing. Sabi ni Dan, Nana. Ngayon, may lumapit na naman after namin mag-swimming. Sabi ni Dan, ano yung best price? Kasi 7 kami, guys. So, ang dami din naman. Tapos sabi niya, check ko po. So, pumunta siya dun sa office. Pagbalik niya, 2,100 daw yung best price para sa aming lahat. Sinabi ni Dan, pwede 2,000 kasi ang dami namin eh. Tapos isang bayaran yan, di ba? So, okay na. Pumayag si Kuya, 2,000 each for parasailing at saka helmet diving. Bukas namin siya gagawin. 11 ng umaga. Okay na, di ba? Kasi magkano ba usually dapat? Kasi magkano na bayaran mo noon doon sa helmet diving? 800? 1,000? Si Marlon, nag-helmet diving yan noon eh. Nung nagpunta siya dito September, mga 1,000 yung nabayaran niya sa helmet diving. Tapos yung parasailing kasi, yun yung mahal. Pero okay na kasi ano siya, combo ba? Combo! 1,000 dito, tape. Dala sa kwan. Dala sa? Dala sa Island Happy. So Marlon and Marlon paid 1,000 before for helmet diving and island hopping. That's island hopping already. Yeah. Kanina pa yun pabalik-balik, guys. Shopping tayo, guys. Shopping. 6 for 100 ang keychain. Ano, Kel? Ano sa'yo, Kel? Just the keychain. Ayan. Gusto mo baril, Kel? Armit pala tong batang to. Sura Leo? Ito, cute. Yung ganito yung ano lahat, magnet lahat yung likod para hindi nahuhulog. Palit ka Welcome to Boracay Island. Magkano yung ganito? Si Mama taong tiroy ka. Parang pikoy naman to. Feeling ko pikoy to. Mag-anak bitaw ko. Pikoy? Wala mo game na tamakay ko. Kung siya rin yung kasi inani, di yun yung mga itong. Naghahanap sila ng sabon kasi wala kayong sabon sa inyo? Pero di may ako. Ang aarte. Ayaw nila ng sabon na nasa hotel. So gusto nila bumili ng top gel talaga. Ano? Dirigduan na o tinood? Uy, totoo yan, uy. Ano? Di ato hiliw.
Kel, kanang ko anak, Kel, kanang alsaha ang naa sa barrel. That one? Wala tayo na agad. Na... Yung pagbantay dun. Sa matapos kong balik. Oh yeah, you can. Tara na eh. This one. Tintin. Tiunan ka tol. Happy? Tarang uwa eh. Sa iring. Cute kayo, natulog. Tulog si Mimi. Guys, lalabas kami, punta kami doon sa main road. Maghahanap kami ng mall. Sabi ni Dan, parang wala namang atang mall dito. Bilisan na sila ng ano, sunglass. Kasi wala, hindi nagdala ng sunglass. Kasi wala Ang silang init. Wala pala talaga silang sunglass. Yes. Punta tayo sa main road, tingnan natin. Kasi dito ang mamahal. Yung ano ni Wiwin, hat ni Wiwin, 250, 280 galing. Asa na? Dito, oy! Gusto nila uminom ng lemon juice. Lemon na buy. 100% freshly squeezed. Ayan, libre naman dyan! Wala pala siyang pera. Do you want some, babe? Yeah. 16 or 22? I'll get it 22. Naghahanap talaga sila ng top gel, guys. Ayaw talaga nila ng ibang soap. Mango tree! Mango? Ay, ganina sa Kalamansi, walang ice, guys. So, hindi sila nakabili. Yung juice lang, wag lang yung shake. Ang daming shops dito, oh. What they got there is really popular. Yeah? Yeah. Which one? Coconut thing. Ah. Okay. May mga ano, oh. May mga bakas pa ng bagyo. Basa pa. Ay, may mga ibang lahi din dito na And Mary's nagbebenta ng mga ano. Libre na dis. Libre na dis. Fresh buko yung amin kay Dan, ano, mango caramel yung sa kanya. Paiba siya eh. Iba din. So ano, 5 buko juice. Share lang kami ni Miss ng buko. Nalabas na ang 2 coconut, guys. How are they gonna hear it? Dito pala kami sa Frutas Boracay. Parang 5 coconut ata yung in-order ni Miss, tapos isa yung mango caramel. Coconut babe, or you gotta go? I'm sharing with Miss. And the rest, they're not sharing. Kami lang ni Miss ang mag-share eh. Sharing is caring. 2 yung straw, Miss, ha, sa atin. Sarap? Hindi daw matamis. Ha? Ang angan, what may asukal? Kaya na, di tamis na naman. Wala kasi asukal, kaya hindi matamis. What's that? Ah, sige. Sakto mo. The coconut family. Sugar. Coconut family. Coconut family, oh. Pwede ba siguro ikasun plastic? Buko? Kaguro. Where's your camera? Let's just take a photo of all you guys. Boko. Kada mong plakas kanta naman daw Marlon. Ano yung kanta? Basta lang. Nahulog mo na akong tubig. Ubus? Ah, sige, kanang kun. Ikaw, teka, hapit na lang ka naurot. Tilami ka, te. Na, din, ito na. Ay, nako. Bitaw na, plastic. Sabi nila, bawal daw yung plastic dito kasi i-charge sila. Plastic, ang dami plastic. Ayaw lang talaga nila ni ate magbigay ng plastic sa amin. Sa bawal plastic. Hindi, imposible, wala plastic. Uy, kapag nag-take out yung ano, mga tao ng marami. Ito na tayo mahal. Basta lang hayap. Sabi nila walang plastic, pero binigyan nila kami ng plastic gloves. Tapos yung straw nila, plastic. Tapos yung takip ng ano nila, cup, plastic. Sabi ko, plastic. Ang daming plastic. Sabi niya, temporary lang yan, ma'am. Temporary. Tapos sabi namin, kasi ilalagay namin yung laman ng buko doon sa ano, guys. Ilalagay namin yung laman ng buko sa ano ba? Sa plastic sana. Para maisa na lang lahat kasi hindi namin maubos. Sabi nila wala daw silang plastic kasi bawal daw. Bawal na ang plastic dito, ma'am. Yan, dami namin nakikita plastic everywhere. So sabi ko, bawal yung plastic pero binigyan nyo kami ng plastic gloves. Yawan ako yan. Pinakumatak kita. Tapos sabi niya, temporary lang yan, ma'am. Alams na. Saan kayo puntang beds? So sabi namin, bili na lang kami ng cup na malaki.
100, ito. Yung empty cup lang ba? 150. Mas mahal pa sa may drink. Budol is real. Dito kami sa ibang ano na naman, supermarket. Kasi naghahanap talaga sila ng top gel. Yung top gel talaga. Yung kabila mas mahal. Ano dito din? Oh, mas mura dito guys. Ano ba to? Budget Mart. Yung kanina ano yung kanina? Buat lang. Barato dire. Oh, mas mura. Supermarket ramay nakabutas gawas. Wala ka rin palit din sa ako. Kagabi pa kami naghahanap ng ganitong barbecue guys. Nandito lang pala si ate. Ayan o, isaw. Tapos may taba dong. Kan niyo lambi niyo. Yung taba? Magkano? 10 yung taba? Yung ano, isaw? 10 din? Magkano yung hotdog? 35? 20. Ah, 25? Sige, ikaw bili. Pila ka ba kanay? Pila na? Kano Marlon? Tag cheese. 10 ako ah. Ako 10. Ikawin. Dalawa kay Windong, ganyan. Ano saan siya mga? Ana? Ah, manghang. Oo, manghang please. Thank you. Apili og kano Marlon? Tinae Marlon. Ay, luto na yan, te? Ay, oo, sige. Tapos isaw 5 din. Yung hindi masyadong luto ba? Ay yung walang ano? Hindi sunog? O hindi sunog ba? Okay lang yung sunog, ay. Hindi. Asan nang tuod? Dani ko, eh. Dan. Oh. No? Nothing for you? Na hotdog? Ikaw, miss? Ay, Pahingi tayo, be. Akin lang yan, be. Ay. O ka na ako ah. Lami. Ang tinay? Skin? Kuan. Yeah, skin. Pig skin. Ano? Spicy ang sauce. Ito pala pa OOTD ko ngayon guys. Itong dress na to galing TK Maxx. Matagal na to eh. Mga 1 year. More than 1 year na to sa akin. TK Maxx sa Melbourne. Suot lang ako ng chanelas. Kasi yung sandal na suot-suot ko kahapon. Good luck. Masisira na yun. Di ba babe? That's right. Dito kami sa apartment nila ni Miss guys. Ang ganda nung outside nila. Mas maganda pa sa amin. May upuan. Ano to? Indila Apartments? Indila? Indilo? Indila? Indila. Bumili si Miss na flavored beer. Chill ba? Oh. Chillin'. And bumili din kami ng Master Siomai. May nadaanan kay Master Siomai kanina. Ang sarap nilagay ni ate ng maraming chili sauce. Yummers. Ayan, lagay ni Wiwin yung ating... bumili din kayo ng snack. Good job kayo. Nagaraya. Nagaraya. Growers. Masarap tong growers. O, yung hot peanuts na malaki. Good job to. Ayan. Pulutan na dins. Pulutan na dins. Bonding is real. Sungkot na mamagot. Sarap ito kasi ang daming chili. Okay Rama? May pagkataon siya itong gimix ang usa para kapili ng flavor. Oh, pwede ra. Aliw ko kuha What's to. up? Doon ka. Tol, kumusta dyan Tol? Okay lang Tol. Nahanda ko to Tol para sa inyo Tol ba? Nice one Tol, nice one Tol. Ikaw Tol. Nasa na Winston natin Tol? Ano Tol? Nasa na smoke natin Tol? Guys, tagay na guys. Sauce. Nagsaus ano eh? Tagay na dis. Australia. Oyster sauce. Lolo. Oy. I-montage dek. Montage ba? Montage ba? Kamay eh. Dudududung. Dudududung. Montage. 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 Hawa bi. Sa to Tirahin na. na susur? Taka ni mo soy sauce to. So, sunscreen na naman, guys. Sunscreen is life. Ano yan? Sige na, si Dan ready na. Guys, nakaharbat naman ako ng earrings dyan. Binigyan ako ni Miss ng ganito. Nakalimutan ko isuot. Pero ito, meron siyang kanya. Hiniram ko. Kasi gusto ko mag-earrings. Pak!
Iniwan niya sa labas. Let's go! Magbe-beach kami, tapos pupunta kami sa rooftop na may pa-pool party kasi doon sa hotel namin. Kailangan lang nila magbayad 500 per person. Kasi kahit kami, kailangan namin magbayad 500 kung gusto sumali sa pool party. Pero open siya sa lahat, hindi siya exclusive sa in-house guests. So okay lang, 500 per person. Tapos may free isang drink. Mamaya na yun after namin nag-beach kasi alas 6 pa yun eh. What time is it now, babe? 30:40. Baha na dis. Baha, guys. Mainit-init ang tubig. Ang tubig na mainit-init. Dito na sa gilid, okay na. Dito kami guys, fish pa. May pa discount si ate. Hali na kayo. Taas tayo, taas. Doon tayo sa front, ha? Oh, sa front. Okay. Bali, hugas lang po ma'am. Ay, hugas pa. Hugas pa ng paa. Para matanggal po yung buhan. Okay, thank you. So pwede i-try lahat? Hala, yan yung malalaki. Sige, sige. Ma, move ka, gamay dito. Wait, so I haven't done it yet. Is it good? Oh, look at mine! Uy, kumakindagan ka ayo. Alam ko kayo itong mapa. Dili man nila. Milo nung kikin. Ay, maalag lang mo, maalag. Ibutang ba, bro? Oo, iimutan. Tungao na itong mga isda ba? Tungao na ito. Ako na, ingay. Ibutang di ba? Kaya pala matungin. Imutan! Dagan kay kanan, ang dami nung kay daan. Oh, si katawa. Ala, look at yours, babe. Ito ba dito ba kagagawin? Awa ka, Dani, dagan ka ayo. Ilis na sa da. Ang mga dag ko na kay Dan. Okay, mo na yung maka... Ay, wait, sige, basin pa naman kay Bauta kay mabalhin sa dag ko. Dumiretso si Dan sa manlangki. Let's go take a mouth. Yeah? Let's try to No, later. Oh, kung dagdag ko kayo. How's yours, my love? They can fit my whole little toe in their mouth. Katong ginatalo. Okay, na diretso sa akin dito na. Ala! Okay! Oh, di ko kayo. Okay! Mura man silag ng muhag kutikol. Nindot ma! Ako dagan lagi kay ako ato sa mabigas. Bawak ka mo. Pwede ka ka mo. Mabaho, walang lumapit. Dito kami sa taas, guys. Tapos maganda siya kasi makikita mo yung mga tao sa baba. Makikita nila din kami. Kapag nasanay ka na, okay na naman, no? Kapag nasanay ka na dong na. Wala lang yan tayo. Oo, Okay, yung madaghan na kayo. Ang daming sa akin. Ako asa doon daghan. Sabi, tingnan nyo sila. Tanawa na. No, sa ilalim. Tilapia, Oo nga pala yung discount namin, ano siya, instead of 15 minutes to 50, ginawang 30 minutes yung 250 kasi ang dami namin eh. So, 250 for 30 minutes. Okay na kasi ngayon, wala pa kaming 10 minutes. Tapos parang okay na, no? Para experience na doon. Oo nga. Kasi yung na-try ko na fish pa, ang liliit ng mga ano. Tilapia man. Tilapia to? Kanila na. Ay, tilapia pala to. Si Don lang mag-isa dun sa likod. Walang gusto lumapit dun. Ang laki kasi ng isda. Lilipat si Marlon dun sa ano guys, malalaki isda. Sige, go Mark! Sige, sige. Lipat kayo. Yeah, I'll try it later. Wala do. Gawa ni Daddy ang tiil.
Wala. Try to ni Dan, hindi pala niya to na-try, guys. More aggressive. More aggressive? Yeah. They got the phone. Oh yeah, they look good. Mas kusog eh. Oo, ang mga dog ko, kuan na. Busog na daw. Anas Dan, busog na. Husband goals. Husband goals. Is it good? Sister goals. Sister goals. Garaas mo nga. Siya naman mag-picture, guys. Brother goals. Yung isa. Makil. Si Makil pa-picturein mo. Saya ginabubuhay. Patingin. Wow. Ang daming tao. Okay. Sobrang init kasi. Ayun, dalawa. Okay. May pa-pool party, guys. Nakabili na kami ng entrance fee. Tapos meron siyang free na drink. Isang drink. So, binayaran namin din sila lahat para makasali sa pool party. So, yung pool party, hindi necessarily in-house. Pwede mga outsiders sumali. So, yan. Here you go! Dito na kami, guys. Doon tayo, oh. Kasi wala na, hindi na mainit. Doon, oh. Uy, may music. Yeah, oo nga. Dito tayo. Ilagay natin yung mga ano natin. Guys, nakabalik na kami sa hotel, nakapag-shower na din kami. Nagplano kami na meet kami dun sa mesa, yung kakainan sana namin kagabi na hindi kami nakakain kasi nag-fix sila ng light. Dun kami mag-meet at 8:30, so 1 hour from now. Pero si Dan gusto nang umalis kasi gusto niya magtingin-tingin ng mga shops on the way there. So, suot-suot ko is, nabili ko to sa Bangkok. Nung nagpunta kami ng Bangkok, pakita ko sa inyo na maayos. Inano ko lang siya, tinay ko lang siya dito. Tapos, shorts from Yes Style. Sobrang, wrinkly niya. Suot-suot ko pa din yung earrings ni Miss kasi parang green, parang yellow, green, parang okay siya. And I'm not wearing contacts and I'm not gonna wear my glasses either. I'm just gonna go blind tonight, guys. Blind na, actually, I don't think I can do that. Maybe, parang, di ko kaya. Di ko kaya pala. Joke lang pala. Yeah, I'll wear my glasses. Para kasing parang hindi mag-glasses tapos malaki yung earrings. Parang ang daming malaki. Pero okay lang yan. Kailangan natin makakita. I'm gonna bring this. So I can tie my hair later on. And look at this guwapo guy. Naka-shave na siya, guys. He looks so guwapo. He's wearing that. Where did we get that? TK Maxx, was it? Yeah, I think so. Yeah, TK Maxx din yan. Same nung binilan ko ng dress ko kanina. TK Maxx yan sa Melbourne. Meron talagang tubig sa tinga ko. Hanggang ngayon wala pa ding internet. Hindi namin alam kung kailan babalik yung internet. Pero okay lang. Chill-chill na buhay ba? Okay. Perfect. Lobat na yung phone, camera ko. Palitan natin. Punta tayo dito sa D-Mall, guys. Kasi mahaba-haba pa yung time namin. 8:30 yung usapan eh. Punta tayo sa D-Mall. Pasok tayo dun. Ikot-ikot tayo. Dito kami sa Atlanta Crazy Crepes.
Hanap si Dan. Papunta na kaming dinner nito ha. Gusto niya kumain. Mango almond oh. Okay, nag-aamon. Yeah? You sure? Wait, don't have to get it oy. Ginuha lang niya yan kasi gusto ko yung mangga. I'm not gonna eat it ha? Babe, I'm not eating. Banana choco. How about banana choco? That's what I would normally get, but you never get the other one. No. Sige, just get banana choco. Gagawin nila yung kay Dan. Kay Danny Boy ata to guys. You have 20 classes. Do you have 20? No? Give your coin. Let's see what points. Oh, that's not yours. That's mangoes. Choco cookies and cream. Isa lang po. Tingnan mo ito. Oh, wow. Yeah, that's yours. Salamat. Is that yours? Yeah. Number 50. Hello. What's the number 50 po? Ito ko. Oo nga, pero regular. Ito ko. Ano pa social? Nice. Looks good, babe. Thank you. Salamat. Yum? Just the whipped cream. Hindi naman pharmacy ako. I'm gonna vlog. This is for my vlog, so please subscribe. You'll see this from a vlogging stick. We'll save it. You gotta subscribe to see it. I'll subscribe to see it. Para siyang ano kanina, para siyang ewan. Ayun. I know, that's not them. Pa-reserve kami ng 7. Dalawa na kayo ba? Hindi, 7 po. Pwede i-connect na lang. Opo, wait lang. Dala-dala niya yung camera, vlog siya. Wala naman. Sabi ko, dito ko na lang kaya mag-vlog. Naka-on pa to. Kanina, para siyang iwan. Nandito na. Na ano daw sila? Ano yung lapas? Ano yung... Na, lumagpas sila, guys. Wow! Si sexy naman ninyong lahat. Bakit kayo nakapulo lahat? Pati si Dan. Very nice. Pati si Dan. Nakaganyan din. Sige na. Tingnan nyo. What's the number? Lumagpas kayo? Layo kayo. Layo kayo? Oh, na... Nga naman. Saan kayo lumusot? Dito na yung mga drinks, guys. At saka mga plato. Platong walang laman. Drinks, miss. Mango juice. Danny Boy. Beer. Pula na ng... Your face is red, babe. Pula na ng mukha niya. Beer yun sa kanya. Pineapple kay Mark. Pineapple kay Tawiwin. Mango juice sa aming tatlo, 4. Meron siyang ganito, oh. Sa kanila, kinain na nila, eh. Yung kay Miss, meron pa din. Sarap? Tamis? Yes. Dito na, guys. Okay. Ano yan? Squid? Stuffed squid. Ayun. Crispy pata. Ayan, yummers. That looks good. Looks a lot, but looks good. No? Sarap, oh. Ay. Ayan. Ano yan? Parang meat, parang sampler. Sampler. Tapos ito, seafood sampler. Ayan.
Sisig na lang ata. Yeah. And rice. Oo, barbecue, oh. Tagal ng rice. Nag-order kami ng garlic rice, guys. 7. Lahat garlic rice. Dito na yung sisig, guys. Kompleto na. Kompleto ng ating pagkain. This looks good, oh. Nandun yung squid. Kain tayo lahat. Bon appetit! Looks good? Guys, ubos na. In fairness, ubos ang mga pagkain. Ubos. Busog ang mga tao. Busog? So much. After namin kumain, pumunta kami dito sa apartment nila. Kinuha ko lang yung mga swimwear ko na si Miss yung pinadala ko, guys. Kasi ihuhon ko yun. Pero pabalik na kami. Thank you very much. Para hinihintay ata tayo kasi hanggang 10 lang yung bisita. And we are back sa hotel, guys. The food sa mesa, it was good. Masarap siya. Sabi nga ng karamihan kanina sa table na mas masarap daw kanina kaysa sa kahapon. Eh, yung kahapon mas konti yung pagkain, tapos mas napamahal yung bayad namin. Siguro mabot kami ng 4,900 something. So, mga 5,000. Kanina, 4,400 something. So, mga 4,500. Pero, mas masarap yung squid nung sa kahapon compared sa kanina. Though yung in-order ko kanina, stuffed na squid. Hindi stuffed yung dumating sa amin. Pero okay lang kasi yung chinarge sa amin yung simple squid lang din naman. Hindi naman yung stuffed. Pero yeah, sobrang Pinoy na Pinoy siya. Yung kahapon kasi na kinainan namin, may mga cream. Hindi nagustuhan ni Dan yung pasta masyado. Pero sobrang sarap ng squid nila kahapon. As in, sobrang sarap ng squid nila kahapon. Tapos yung crab, gusto ko din yung crab. Parang ibang take lang. Parang hindi lang siya like sobrang Pinoy na Pinoy kasi nga may halong cream. Anyway, basa pa yung buhok ko. Tinay ko na siya kanina kasi ang gulo-gulo niya. Ang gulo-gulo ng buhok ko. Hala! The water is frozen! The water in the fridge! Grabe naman yung tubig nila. Yung fridge nila. Guys, malapit na mag-12. So, natulog na kami, guys. Nakapag-skincare na ako at lahat. That's it for this vlog. Sana, guys, na-enjoy nyo. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Good night, my love. Good night. Good night, guys. Bye.